Ano yung naman yun? Nasa iba nakakabutong yun. Di ka pala nakapasok kahapon. Hindi ako pumasok. Hmm. Ano, pagbubuhatin nila ako sa warehouse, Oo. yung driver ganun, pagbubuhatin ka pa. Isang painante lang isasama sa akin. Buti ka mo tumawag sa akin muna yung painante ko. Hmm. Ngayon, kuya, pasok ka. Oo, bakit? Huwag ka na pumasok. Pupunta tayong dalawa lang tayo sa warehouse, tayo mag-akot. Ay, bahala kayo. Hindi na ako pumasok. Ang ina niya. Ka na, pagbuhatin ka pa. Pwede, tumulong lang ako. Pero, ano? Simula umpisa hanggang sa huli, ikaw magbubuhat. Yun ang masaklap. Doon ka na lang umasok. Ang inang yan. Mag-inom ka na lang. Mag Ayan, good morning po sa inyo lahat. Ayan. Kami kirap shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Ayan. Ayan. Maraming ano, no? Maraming empleyado dyan sa Dami yan. company mo. Ilan kayo lahat dyan? Sa ano yan? 400 data. 400? Walang union? Walang, may nagtayong union dyan. Pero, ano, nabayaran natin ano may ano. Binayaran? Alin yung presidente? Yan ang mahirap. Pag nabili yung presidente, tapos na. Yun nga yung nagiging problema dyan. Tapos ang labanan. Basta mabayaran ang presidente ng union. Tapos ang arip mo dyan. Tapos, Kawawa yung mga kasabot. Yung mga hindi, yung mga membro. membro ang kawawa. Ang presidente, buhay. Oo, kasi Kasaan yung pera eh. milyon yan eh. Sa tubo, mga pipe, steel pipe. Ilan ang empleyado doon? 700 plus. Tinayuan ng union. Tapos, hindi stable na yung union. 10 team. Ang dami lang. 10 team.
Grabe. Tapos ang nangyari yung ano, nung, di ba may ano na, nagkaroon na ng union. Siyempre, tanggap na ng company, hayahay na ang lahat. Tapos, biglang nawala yung presidente. Nabayaran na. Yung pala, dinala sa Hong Kong. Biruin mo, 10 million. Binayaran. Bayan. Amin, sa amin, sa Papsikor na. Diba? Sa Mindanao yung Papsikor. Papsikor ba? Papsikor? Hindi kami union. Oo. Nag-officialis pa ako ng union dyan eh. Pero, katagal-tagal, nawawala na yung ano eh. Nawawala na yung mga membro eh. Yung ba, putang ina, yung presidente, Binabayaran isa-isa. nababayaran na. Oo, iniisa-isa na. Parehas din dyan sa quality, di ba? Magtatayo ka pa ng union kung gayon kayo magpa-abide din pala kayo. Dahil sinabi nyo na lang magpa-abide ngayon. Dapat ganun na lang. Pinahirapan nyo kami pag lumaban. Oo. Yung pala madadala lang, nasisilaw din pala kayo sa pera. Yan ang kadalasan kasi sa nangyayari pag ano, yung minsan kasi depende sa ano yan. Pag nakausap ng company yan at nabilog ang ulo, Wala na. tapos lalo may pangangailangan pa na pira. Tapos ang karir ng union. Kawawa yung mga membro. Kasi unang-una pag mag-apply ka ng trabaho, pag natanggal ka, unang-una kaagad hinahanap sa iyo yung ano, di ba? Yung certificate. Certification of employed. Oo. Certificate of employment. Pag nilagay mo naman doon, yung certificate of employment mo, tatawagan yan ngayon. Ay pag nadali ka. Nako, mga unionista yan. Patay ka na ngayon. Sira ng karir mo. Kaya nga dapat maging maingat. Yung dito sa kabilang ano, pabrika naman, yung supplier ng mga paper wax sa Jollibee. Ngayon, FFW yun eh. Yung union doon. Nung nagtayo sila ng union, maganda nung una. Maganda nung una, nung ano, namatay yung presidente. Nung pagpalit ng presidente, nagkaluko-luko na. Ang ganda ng ano doon kasi buwan-buwan may isang sakong bigas eh. Sa kapalit pa ng uniforme yan, pag maganda yung ano mo, yung presidente mo. Oo. Bon-bon niya, quarterly palit kayo uniforme, yung galing sa ano yung. Tapos ang nangyari, nung nagpalit ng presidente, naging company ngayon. Yung presidente. Naging ano nga namin dyan sa public noon, si Popoy Lagman yung binaril sa may UP. Sa UP. Yung naging ano namin dyan sa Organizer. organization. Ayun yung ano, yung binaril. Yung nawala yun, wala. Pag maging presidente ka talaga sa union, pag mahina ka sa tentasyon, Dali ka. tapos ang membro. Kaya dapat maging malakas ka. Katulad nga nung ano, pagkakamali lang nung company, nung nakuha nila yung presidente, di humina yung union. Nung nakuha yung presidente, biglang nagpalit ngayon ng ano, ng pangalan. Doon sila nagkamali kasi nabayaran na nila yung ibang membro. Yung iba hindi pa, nagpalit na sila, nagmamadali. Kasi nagpalit din ng presidente yung company. Winilgahan ngayon nung ano, Kabila. winilgahan ngayon nung Sila pa rin. mga membro ng union. Kasi yung iba hindi pa nabayaran eh. Oh. Swerte ngayon yung nabayaran kasi nagkanda doble-doble ang bayad sa kanila. Bankrupt ngayon yung company. Ang lakas nun. Supplier ng exclusive yan sila dito sa Pilipinas eh. Yung ano ng Jollibee. Yung sa paper wax. Ang lakas niya. Ano, parang ano. Yung Per Island dyan sa may Mauban, Banawi. Parang nalilibira namin dati yun, nasa Popsicle pa ako. Pakalakas yan. Malakas pa sana yan kasi yung isang company nila, yung
pang-imprinta sa dyaryo. Biruin mo, hindi, mga abusado nga yung ano, hindi man sila ano, hindi man sila mga midyaman. Lahat ng sasakyan nila may nakalagay na press. Kasi supplier sila ng ano sa Philippine Star. Parang do not delay. Oh, parang yun na yun eh. Mm. Hindi ka naman ano ng media. Meron ka no sa sasakyan mo. Diba? Isa na yan sa pang-aabuso, tinatawag. Kita mo ngayon, di bankrupt sila. Ay, shoutout sa inyong lahat. Bilang pagsuporta sa ano, ating Vice Presidente, Inday Sara, no? Kahapon, dumaan ako doon sa veterans. Pagpasok ko doon sa cave, kailangan pala mayroon kang ano sa loob. Hindi ko alam pa. Siguro may sasakyan yun yung mga vloggers, ba't nakapasok doon sa loob. Pero ngayon marami na silang ano doon sa ano, marami na sila doon sa labas ng veterans sa gate pa lang. Alam ko marami na sila doon. Kaya abangan nyo lang ang mga kaganapan, ano. Baka meron kasi ako ngayong event na atinan. Baka maano ako. Pero malay mo mamayang gabi mabigyan tayo ng pagkakataon, ano, bilang suporta sa ating pangalawang Pangulo. Oy! Sarap ng tulog mo. Nakatuwad ka pa. Ibang klase kapag matulog, patuwad. Sayang nga kahapon, wala pa kasing ano, wala pa rin naman kahapon mga tao doon sa may labas. Kaya tagal ko doon siguro mga 1 oras. Hindi na lang ako ano ng ating ano social media, no. Pero bilang suporta, ano rin sana nagano tayo makapasok pero hindi tayo pinalan na makapasok ano doon sa loob kahapon. Kaya Arlen, wake up. Ayan, good morning. Good morning kay Madam Arlen. Ayan. Good morning po. Bakit hindi lumalabas ang comment kay Madam? Yan, bilang suporta, ano, yung ano na lang natin, suporta natin sa kanya. Panawagan na lang kung kayo die hard supporter ng BP Inday Sara, no? Mayroon pagtitipon doon sa may harap ng veterans. Ayan. Tayo naman ay hindi pag mga ganitong araw gawa ng marami tayong activity, ano, na hindi pwedeng hindi yan kasi nakasalalay sa atin yung ano naman dito sa aming komunidad, ano, kung saan pero makakasiguro ang lahat na siyempre laban tayo sa ano mapang-api na mga namumuno sa gobyerno. Ganun lang ang ating layunin, ano, kasi nga siyempre ayaw natin na bilang isa akong opisyalis dito sa aming komunidad, siyempre sinusuportahan ko talaga yung war on drugs. Kasi napakaraming kabataan talagang nasisira pagdating dyan sa ano. Dito ngayon, hindi na namin kayang ano yung mga talagang talamak na, pero ang purpose namin is makontrol na hindi na dumami pa. Ganun na lang. Kasi wala naman kami sa posisyon para mahuli yung mga ganong klase na ano. Kaya tanging ano lang namin ay makontrol ang ating ano, no,
kabataan na makaiwas diyan sa ano. Kaya nga ang trabaho ko ngayon is inorganize ko ngayon yung youth, kabataan, para maging active sila sa ano, sa gawain na gawain na sa ikabubuti ng ating ano, komunidad. Kaya ayun, mamayang alas 3 mayroon kaming gagawin na ngayon alas 10 may mga activity yung ating kabilang grupo. Alas 10 mayroon kaming activity dyan sa dito sa aming lugar, mga activity na pangkabataan pa rin. Tapos alas 3 ay alas 2 muna may meeting yung ski, at alas 5 ay mayroon panunumpa na gagawin dito sa aming barangay. At sabay na rin yung ano, courtesy call na gusto namin ipaalam na ang kabataan ay reorganisa sa matagal na panahon, kasi parang napabayaan na. Kahit pa paano, nag-effort na kami, tinulungan na namin ang lokal ng pamahalaan ng barangay para maging maayos ang lahat, ma-organize. Kaya yan, sa matagal na panahon, na-organize natin sa awa ng Diyos, ano, tulong ng Panginoon. Kaya kita mo, bihira tayong mag-upload, bihira na yung live, kasi nga yun ang una natin tinutukan, ano, bilang isang opisyalis dito sa aming ano, barangay. Opisyalis pala dito sa aming samahan, ano, sa homeowners. Kaya papasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta, lalong-lalo na yung hindi bumibitaw dito sa channel ko, no. Kahit ko konti tayo, at least nandyan kayo. Ilan-ilan man tayo, nandyan kayo parati. Ayun. Ayun lang, ganun lang kasimple. Pero ang layunin namin dito, ang talagang amin ay talagang nakasuporta sa Duterte. Good morning, kabayan. Asan ka ngayon? Nasa probinsya ka ba? Bakit wala itong jacket siya? Lagyan kita ng moderator, kabayan, Add as moderator. Ayan. Ayan, mayroon ka ng ano, para hindi ka pwede sipain dyan nila. Nasa Taytay. Hindi ka pa lumabas? Kailan ang labas mo? Kailan ang luwas mo uli? Tayo na dyan, Poy. Almusal na daw. Nila. Nagutom ka sa hindi ka nagutom sa patuwad? Napunta sa dibdib mo yung kinain eh. Patuwad ka kung matulog eh. Kailan tayo magkita? May ano ako sa iyo, yung Hollywood, mayroon ng pagbabago. Di ka ba nakadaan doon? May pagbabago. Ewan ko kung totoo yung sinabi ni Ray sa akin. Inupiran daw siya eh. Ewan ko kung totoo yung sinabi niya.
Bukas umuwi, pumasok ka. Marami kang mamimig sa kantik, baka lang, hindi mo kaya habulin yun. Ako rin ma. Ganda po na pasok. Ako. Bugoy. Balik. Bakit Merkules? Holiday daw yun eh, 28, 29, 30. Haba naman. Ako rin. Holiday para saan? Hindi ko nga alam eh. Alam ko yung 30 ang holiday. Kasi pula sa kalendaryo yun eh. Oo. Sunugan ko na lang. Tayo. Opo. Ikaw dito kila Josie? Hindi ko alam. Katukin mo. Ah, meron na. Baka nga, mag-aabot ka ng ano, marami ka nang sa Sanyo Bro. Waiting ka. Ha? Ako. Elementary ka. Ito ang may Popoy. Ayaw ka pumasok. Ako. Ilang araw na kayo absent. Kaya nga, grabe ang ano eh. Sa linggo. Lunes, Martes, Miyerkules. Sabi mo hanggang Miyerkules. Sa linggo. Ay, may ano kami. Meron kaming ano, kabayan sa linggo. May team building kami sa linggo. 2 araw, Sabado at Linggo. Kasi holiday sa ano eh. Ma, dalawa nga po. Sa Sabado na yung 30, di ba? Hindi, sa una. Mars? Sabado na yung 30? Sa sunod na Sabado? O yata? O yun, may team building kami. Oo, Sabado nga yun. May team building kami kabayan sa ano, sayang ano. Pero kung hindi ka pa naman ano, sa summer na. Matagal po pala. Gusto kong isama ko doon si Ray para ano, magkausap-usap tayo. Yung magandang mabuting usapan. Mabuting usapan natin para ano, para magandang usapin. Kailangan daanin natin sa mabuti. Meron kaming team building sa linggo, Sabado Linggo sa Alfredo's sa Pampanga. 2 araw. Makauwi kami yan mga ano. Baka sa sunod, December na siguro yun. Okay, hintay ko kayo. Sige. Mag-sit ako ng ano, mag-sit ako ng araw. Kung holiday yung bakit holiday ang ano? Huwebes, Biyernes. Yun kasi ang araw sa school hanggang Merkulis na pasok nila eh. Tapos atas na raw yung balik. Kaya siguro kahit nung, di ba dapat may break nung ano bago magpistang patay, sim break, di ba? Wala sila. Wala. Baka yun ang binabawi. Baka binawi. Pero sabi nga, magdidire-diretso daw ang pasok ng mga bata kasi mawawala na ng sim break dahil nagkablo ka ng ano yan. Kaya nga di ba tinuloy-tuloy na walang sim break? Baka yun. Ano kaya yun? Ramadan? Ayun. Sa December na parang isang linggo lang daw sim break ng mga bata eh. Tapos ngayon ano pa rin? Oo. Di halos naubos na. Ubus na rin talaga yung araw. Sayang yung ano, no? Sayang yung mga panahon. Ano na kasi kabayan yung ano, yung Hollywood nag-iba na. Parang under new management. Pero December pa yata ang mangyayari. Pero ang pagkakaalam ko, mayroon ng pag-uusap. Hindi ko alam kay Rico kasi alam ko si Rico di ba nag-resign na 'yon tapos bumalik. Pero kay Ray parang may offer yata. Hindi ko alam kung totoo ba o ano. Hindi ko naman sinabi. Pero pag
ano talaga, bago umanong issue na yun, alam ko na. Akala siguro ni Ray, hindi ko alam. Kasi nga, di ba kasama ko naman sila parati. Kumbaga, hindi kasi basta, hindi ganun kasi kadali yun kasi kailangan ipaalam sa lahat ng sinusuplayan yung ganun na sistema na magbabago yung ano. Kasi siyempre magugulat yun kung bakit nag-iiba na yung resibo. Kaya, siyempre, alam ko talaga na may alam ko na may pagbabago. Hindi ko lang inaano. Pero nung Kumain ka na rito. inopen sa akin yung resibo. Yung resibo iba na. Sabi ko bakit? Hindi ko lang sinabi na alam ko na. Sabi niya, ano na kasi, bago na ang pangalan. Sabi ko, anong usapin nyo? Sabi niya, wala pa. Eh sabi ko, kakausapin ka niyan. Ano tapakin? Ayun, nung nakaraang araw, nagbanggit na siya sa akin na may offer na daw. Hindi ko alam kung ano. Hindi ko alam kung anong offer ba, anong usapin. Wala na. Ha? Kasi siyempre, hindi man. Oh, Bala ko nga sanang sabihan Kabilaan. yung kanyang ano. Kasi kahit pa paano naman, hindi naman na tayo ano. Siguro pinag-aralan din nila kaya naisip nila na delikado tayo. Madadali tayo dito ng labor. Kaya siguro kinausap ngayon siya. Kinausap ngayon sila. Hindi ko alam yung ano, hindi ko alam si Rico kasi nag-resign na eh. Nag-resign na yun tapos bumalik lang siya. Pero nakatatlong taon na yata. Baka regular na yun. Siyempre, kausapin niya. Baka bigyan din yun. Kasi automatic yun eh. Hindi po pwedeng hindi mo bayaran yun pag nagpalit ng company. Ba, para silang kumuha doon ng bato na pinakpak nila sa ulo nila pag hindi nila ginawa ng paraan yun. Oh, iniba na ni Paribo yung ano niya, vitamins niya. Inutosan siguro yun ni Michelle. Inutosan siguro ni Michelle. Ay sa gustong sumuporta ano, maraming nakatambay doon ngayon sa harap ng veterans. Bilang suporta kay Inday Sara, ako naman kung magkaroon ng pagkakataon mamayang hapon o gabi. Kasi nga marami akong activity ngayon. Alas 10, mayroon kaming activity diyan. May mga basta marami para sa kabataan. Tapos alas 3, alas 2 may meeting. Alas 4, panunumpa. Tapos courtesy call na rin, diretso. Sa opisina ng kapitan bilang pagkilala na rin at pag ano namin na nabuo na yung kabataan. Para kahit pa paano makatulong sa ating pamayanan, no? Malabanan yung mga pinagbabawal na gamot. Tama naman yung sinasabi ni Atty. Vic Rodriguez na sa atin mismo, tayo mismo nag-implement na ng war on drugs. Kasi nga, di ba, araw-araw gusto naman natin labanan yun. Yun pa lang ay simpleng pakikipaglaban sa war on drugs. Hindi ibang paraan nga lang. Ay, may galab shout out kay Mami Marcy Calonod at kay Nani Sanchez Vlog. Shout out. Kay Ma'am Rosalina, yan. Mine, magandang umaga. Kay Ma'am Analiza, yan, good morning. Ng Malaysia. Yan, good morning po sa inyo lahat. Tambay muna ako kasi nag-aantay po kami ng yung ating mga kasama.
Yan, good morning po sa inyong lahat. Kay Paul Dunisa Official, yan, shout out. Kakanta ka? Anong kanta alam mo? Ayaw mo? Meron akong katabi dito. Amerikana. Nahiya siya. Nahiya siya tumingin. Mag-hi ka. Mag-hi ka muna sa kanila. Ayaw mo. Anong grade ka na? Grade 2? Marunong ka na magbasa? Very good. Ayan. At kay, sino pa ba? Ay, kay Litsky 23. Ayan. Kay Gichang Walk. Ayan. Kay Kagawad Antonihan ng Maguindanao. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. At saka dyan kay Kabayan Aringo, ano? Sige, damihan mong tahi, Pupunta kami ng ano. Ay, hindi. Baka ano, dalhin ko na yung ano, yung sample ko Kabayan doon sa ano. Dalhin ko yung sample doon sa tawag nito. Yung sa short at saka yung sa sando. Baka pagpunta ko dyan, dalhin ko na yung sample. Para, ano. Pinag-aralan ko pa kung paano ang costing. Mahulog ka dyan, dito ka nga. Yung kailangan yung win-win solution. Yung panalo ang lahat siyempre. Ayan, at sino ko ba? Naka 32 minutes na tayo, no? Isang oras lang tayo live. Malaki na rin ang... Okay, Kabayan, maganda. Magkakwentuhan tayo sa ano mo. Sila para makausap natin. Oo nga eh. Hindi, sinabi ko yun sa kanila. Na ano. Pero, ang ano ngayon, hindi na sila pwedeng ano. Hindi na sila pwedeng magsabay kasi nga, yung si Kamat wala na. Yung gwardiya, bali ang nangyari, silang dalawa ng palitan, tag-isa na silang susi sa gate. Kaya, alam mo yung ano, nung ginawa yun, Kabayan, ang laki ng ano, ang laki ng pagbabago na, ano, kasi si Ray, hindi nakatulad dati, walang ano. Wala na kay mama. Ayun, medyo nakikita ko na may improve na sa kanya kasi, hindi na siya ubos biyaya. Nakita ko nakakapag ano na siya kasi, natuto na siyang natuto na siyang magtipid. Nakontrol yung ano niya eh. Nakontrol yung inom niya. Kaya sabi ko hindi naman yan makuha sa dahan-dahan. Maganda yung ano niya kasi siguro nahihiya na rin ano. Kikita nila sing may CCTV na eh. Yeah. Kaya ano, parang na ano na rin. Parang na-control na rin siya. Lalo na yung nagkaroon ng CCTV. Kaya sabi ko sa kanya, pupunta tayo doon kay Kabayan. Sabi ko, ihanda mo na rin yung kasi malaki na utang mo doon sa inaanak mo eh. May tugtog na tuloy. Inisip ko nga sana nung galing kami doon nung Wibes. Galing kami doon. Inisip ko nga sana, daming activity pala ngayon. May 3 akong tapos Lunes. Tingnan ko pag sinabi ni boss na holiday yung Wibes Biyernes, di maganda. Makapag-sit ng maganda-ganda. Diba? Kasi sayang yung
sayang yung oras pag ano. Saka gusto ko dala ko yung ano, dala ko na yung sample dyan na mga sando at saka ano, short. Kasi nga gusto kong ipakita sa iyo, pati yung quality siyempre. Ang mahalaga naman dyan yung quality, saka yung kailangan ano talaga, abot kaya ng masa. Kaya yun ang ginaano kong maigi. Mahirap lang talaga yung mag-costing, kaya mahirap yung kulang talaga sa knowledge. May power ka naman, wala ka namang knowledge. Di ba? Kailangan pag-aralan maigi para kumbaga panalo ang lahat. Hindi naman natin kailangan pagdating kasi sa ano, hindi kailangan yung mura naman tapos talo ka naman doon sa presyo, di ba? Wala ding ano. Mura nga, panalo ka sa presyo, pero yung quality naman talo yung consumer, yung mamimili, di ba? Wala din. Sayang yung effort mo, hindi ka nababalikan. Kaya maganda talagang yung quality, yung quality ng produkto, talagang quality, hindi yung quantity. Kasi kailangan panlaban talaga. Okay, magdala ka kabayan, tingnan natin. Nakabili na ako ng ano, kabili na ako ng tila pang sample kasi December 13 ang, kung maalala mo yung naano ko sa iyo, yung inano namin yung ano, yung inorganize namin na livelihood is sa December 13 i-award na ng ano, ng i-award na ng DSWD yung ano, yung kanilang sustainable livelihood program. Kaya nga December, sabi ko doon sa livelihood, basta quality at yung presyo. Sinabi ko naman yung napag-usapan namin, inano na namin yung sa meeting ng ano namin, ng grupo namin. Kumbaga inano ko na yung quality ng produkto. Kailangan talagang quality para, sabi ko, hindi tayo mapaya. Saka yung presyo, nilatag ko na rin na yun ang presyo. Kumbaga siyempre ang ano na lang talaga yung pag-costing, napaka ano, may taga-costing kami pero hindi ganun kadali kasi marami din naman na ano. Saka unang-una hindi namin mapwersa, gawa ng umpisa pa nga lang, hindi pa kami, kumbaga wala pang, kumbaga volunteer pa lang ang lahat eh. Kasi nga nag-uumpisa pa lang, kaya kahit pa paano naman may mga kumikita na, pero yung mga ano pa lang, yung mga mananahi, yan, yung mga nagtatabas, kumikita na sila. Pero katulad sa amin na mga opisyales, kung paano patakbuhin, talagang volunteer pa, as in na wala pang ano, literal na wala pang kita. Kumbaga pag may kape, yun na lang, bawi na lang sa kape. Di ba? Kaya nga medyo mabagal pa, pero unti-unti tumatakbo. Sa ngayon medyo may ano na, may mga production na rin, pero hindi ko muna i-ano sa iyo kasi ang presyo talagang pang ano lang eh. Hindi talagang pang laban sa market. Kaya hindi pwedeng pang ano. Pero yung quality, masisiguro ko na may quality na kasi mayroon talaga kaming mga ano na talagang legit at talagang mananahi. Marami kaming member na legit talagang mananahi. Gusto rin nila magkaroon ng ano, sariling ano, kaya
marami kaming membro sa livelihood. Kaya yung quality, talagang masasabi ko na quality. Yun nga lang, yung pagdating sa costing. Uy, tama ka! Taas! Pagdating sa costing, yun ang kailangan ko na ano. Ay, 96? Saka sabi ko sa kanila, kailangan makalaban tayo. Kasi ito nga ang presyo. Ibig sabihin, may nakukuhaan. Paano natin lalabanan yung gano'n na presyo? Di ba? Kung hindi man natin mababaan, kung hindi natin mababaan, pantayan na lang. Lamangan na lang natin yung quality, kung anong quality nun, di ba? Ganun lang ang magiging atin. Sabihin, mayroon tayong guide na pinagbabasihan kung bakit mayroon mga gano'n na ano, diba? Ibig sabihin, may nabibili na tila na pang gano'n na Uy! Dito ka! pang gano'n na mga presyo. Doon kayo. Kasi kadalasan naman mga pambata eh. Yan kasi ang kadalasan, di ba, kabayan sa ano, yung pagdating doon sa mga basar, yan talaga ang mabili, yung mga pambata. Pag hindi man mababaan yung presyo, kahit parehas lang yung presyo, basta yung quality, 4 times 4. sigurado. Ganoon naman tayo pagdating sa market eh. Kailangan, 16. kahit parehas yung presyo, pagdating sa quality. Kasi ang mamimili, hindi naman yan ano eh. 2 times 2. Hindi naman yan 4 times 2. Sali ko na. bibili pag hindi nila gusto. Ibig sabihin, pag bumili sa'yo, tapos yung quality mo na palpak yung quality, ay hindi ka nababalikan. 4 times 2. Sayang lang yung ano, sayang yung tawag nito, sayang yung oras mo, yung effort. Masasayang lahat yun. Kaya kailangan. 8 times 2. Kaya pagpunta namin dyan, dalhin ko yung ano. 6 times 2. Ano? 16 times 2. Gusto nga rin namin ma-organize yung sa Alam mo naman oh. livelihood. Kasi nga, 32 times hindi naman sa pag ano, mas mabilis sa amin. Kasi nga taga rito sa amin yung ano, yung 4 times 2. DSWD secretary. Di ba? Nakaka-direct kami. Kaya yung Quezon City, yung counterpart namin doon sa Quezon City na ano, na counterpart namin na livelihood, humihingi na rin ng tulong. Di ba? Kahit sa mga ganung paraan ano, hindi natin masabi na talagang humihingi na rin kahit paano ng tulong. Diba? Kaya pinipilit namin talaga na mabuo ito. Kasi nga, malaking bagay ito eh. Kaysa naman patambay-tambay sila dyan. Kahit paano, natuturuan namin na manahe. Nawawala sila doon sa focus nila na kung ano-ano lang pinagbibenta hanggat sa nagbibenta na ng mga pinagbabawal na gamot hanggat sa magiging bangag na parehas ng ating nakaupo ngayon sa gobyerno, magbangag na rin. Kaya pagdating sa decision making kakamot-kamot sa ulo kasi hindi alam ang gagawin. Asan na yung ano nito? Yung kumakain nito? Si Corin Pedro. Tulog eh. Tulog na naman? Di pa siguro natulog yun. Tulog. Makakaya ka ng gising. Lasing pa kasi. Mukhang lasing pa eh. Corin Pedro. Ayun, iniwan ako. Sinong bumili niyan? Subo. Okay, Parimboy yan? Talaga naman si Parimboy. Ha? Ay, share mo na naman yun eh. Si-share mo na naman yun eh, ate niya. Yung pambigay, napunta dito eh. May nakita siyang bumili. Marilis. Yan. Yari siya. Sermon siya ngayon. Kaya hindi na pinabalik yun.
Kaya hindi na pinabalik yun. Alam mo, kawawa ito si... Kawawa ito si parin mo. Nagkabasag ka na. Punta ka doon. Wala ng pamilya. Instant pamilya. Kaya yung asawa ni Michelle, pabanjing-banjing din. Kaya nga eh. Parang umaasa na lang sa ano. Maasa kay parin mo. Kawawa naman si parin mo. Hindi na tuloy nakakapagsalita. Maayos ka hanap buhay. Imbis Oo, para sa kanila. makapag-practice mo. Parang sandal si Michelle kay ano eh. Parang doon. Oh, para si parin mo nga ang may pamilya. Dapat pagka sa sahod. Pera kay parang doon, bariya. Oh. Abuti mo may matitira. Barya na lang. Tirahin pa ng mga pamangkin. Mangkin. Lari si Michelle. Kaya nandito yung gumagawa kay bayaw mo. Tatawagin niya ni Michelle. Utang ka muna doon. Oo. Eh, pagdating ng sahod, wala na. Ano sa sahurin? Wawa naman. Yun ang mga literal na ano. Literal na binatang ama. Kasi dami niyang binubuhay eh. Dami. Sa kanila lahat. Ilan ba anak ni Michelle lahat? Kaya 5? ilan po, 5 eh. Yung sa pangalawa. Hindi, lahat-lahat. Ito. Sama yung dalawa. Yung asawa na binata. Yan. Dalawa lang asawa na dalawa eh. 7? Sabi na niya ngayon. Si Jester ba anak niya? Si Jester? Saka yung isa si... Yung bataryo ba yan? Kaya lang, hindi ko makakilala yung anak ko Michelle. Yung dalawang binata. May asawa na nga yata yung isa, di ba? Oo. Si anong pangalan nun? Yung palagi niyang kay Paring Pedro? Oo. Yung asawa na yata yun. Malak na nga eh. Kawawa naman si Paring mo. Ay, maraming salamat sa inyong lahat na dumaan, ano? Galing ka ba chapel? Dito. Dito pumunta. Nag-umpisa na yata yung ano nila. May mga ano, may libreng pagupit yan. Chapel. Kailan? Ngayon. Bawal ang pagupit sa dingding. Oh, bawal talaga. Bawal. May patay. Ewan ko kung ano pang mayroon. May mga palaro yata sa mga kabataan. Ano ngayon? Oh. Diyan, ano dyan? Sa chapel. Alas 10 yata. Oh. Mag-ano nga ako ng lamisa kanina, saka sabi ko pag walang upuan, hiram na lang sila sa ano. Nang ano daw sila sa ano, hindi daw sila binigyan. Okay. Nanghiram daw nila misa sa barangay, hindi daw sila binigyan. Sino? Sila. Ano nga kami sa barangay eh. Ha? Ano nga pro, walang misa eh. Punta ko sa school. Ano ko na ano, balik ako ulit. Paalam ako sa amo ko eh. Sabi niya, kinuha ko sa school. Sa eskwelahan nito. Oo. Masana nagamit yan. Iyon. Dahil kasama yan. Ito. Saan yung sinakay? Ipadjak namin doon. Kinuha ko. Ah, Ipadjak ko kami doon. upuan. Kaya doktora ito.
Balik rin sa barangay. Bakit wala silang lamisa? Sino? Gamit ni doktora sa ano? Sa Karawatan, mga misa. Doon may ano sila doon. At yung ano, marami ano, sa Karawatan. Ano sila ng sa barangay, wala din. Kaya nga, Ubos ang pondo ng barangay, wala silang ano. Sana magsalita diyan sa laki-laki ng pondo ng barangay. Winaldas lang nila. Ewan ko anong nangyari doon. Silang mga tagawad, nagaway-away na eh. sabi niya, wala eh. Ano ka, gagamit tayo ng gabi. Hindi ka lamay, walang misa. Di sa hindi ako kumuha, wala kami misa. Misa ko ang kanakapunta doon. Ako ang nagkano. Saka yung ano pala pa de. Kung Pare, oh, sabi ko sa kanila, dito na lang, ano na lang eh. bendisyonan, Oo, yung dito. pupuntahan daw yan dito. Oo. Kasi kung punta ka pa simbahan, mahirap na eh. Kasi kaya ate ginawa, dyan lang sa bahay. Pag alis, diretso na. Hmm. Kaya mag-ano kaya, Kasi pag ano, dadaan pa ng simbahan, ayan, tagal. katulad na pag bininisyonan dito, diretso na. Oo. Sabihin nyo lang daw kay ano, kay Ate Tess, Jun, sabihin mo na, sabihin niya. para ano niya doon sa ano. Mukha ano yung bayan. Pupunta yata kayo pupunta yata kayo doon, parang may pipirman. Ito na lang yung Ewan ko kung magkano bayad. Mura lang siguro. Bendisyonan lang naman. Kung wala silang service, sunduin mo ng padyak doon. Service yan. Grabe naman. Pare, service. Dapat nga, wala nang bayad yan eh. Yan, ganyan, ano. Kasi, siya may sugyal, kikita ka na, wala ka pa kakagdag din yun, wala, bawal na lahat eh. Service yung publiko eh. Oo. Di, pwede nyo namang ibalik yan doon. Pag wala kayong, pwede naman kayong lumapit ulit doon sa City Hall. Sila nang bahala dyan. Kaya sabi niya, punta kayo, lapit kayo sa kay Mayor, tatakbo ngayon, hindi kayo lumapit daw. Hindi. Di ba, nabigyan na kayo? Nagbigay na ba ang City Hall? Ano, basta wala pa Nagbigay na yun. Wala pa? Di, bigay ka agad yun. Yung City, Wala pa daw eh. hindi pa nagbigay ang City Hall. Wala pa. Dapat, pag dala ng bulaklak, kasama na yan. papel lang ang binigay. Ha? Papel lang. Papel na. Pinirmahan. May Tapos, ni Jun Jun. may binigay sa akin na kapirasong papel. Nandyan lang. Babalik pa doon. Babalik pa kayo? Babalik Sekretary, pa. dalhin daw sa sekretary. Ah, I-attach daw doon yung mga, nandun nakalagay yung limang requirements. Death certificate, indigency, oh. tapos yung contact na pularia. Apat na may bibigay. Pag uwi nyo, dalam nyo na yun. Kasi ang binibigay. Cash ba yun? Oo. Pag cash, City sabi ko man. kay Daper, pag may cash, diretso mo na kay, sabihin mo. Pag wala naman kayo, di ba may is yan? Mag na lang kayo doon ng promissory note. Sa, Kaya Sabino. kaya Kasi nga, may is naman yan eh. Laki-laki ng burial yan. Baka lumagpas pa nga yan. Di ba may mga ilang taon na wala siyang nakuha? ay, hindi lang dalawang taon, kay lockdown eh. Oo, O, may dalawang taon na mayroon si pa ate. mayroon pa silang di ba? Mayroon pa silang bonus tuwing December, di ba? Oo, wala natatanggap siya eh. Ilan? Sino lang na-lockdown yung hindi Wala ko nakatanggap? nung Tatlong taon. Oo. basta simula lockdown, Baka isama na niyan yung ngayong taon. at saka itong taon, wala. Wala nakuha. Kaya tinatanong ko kung nasaan yung, may napindot ka, sabi niya wala daw eh. Kasi ang inaano niya lagi. Di, malalaman naman yan doon. Oo nga eh. Inano Kaya yan nga sa ano? Sabi ko, malalaman niya doon pagkalinakad. Oo. Ay, hindi pa ba nilakad? Bukas pa lang. Sabado ka pa, Sabay-sabay bigla. sabi ko, lakarin na. Oo, Kung magkakalapit. magkano ang makuha mo ka sa munisipyo bukas na cash, idaan nyo na sa Sabino. Oo. Kasi pagka mag-aawak natin dito, maubos lang dito sa gastos. Oo. Eh, wala kaming inaasahan eh, pera eh. Tsaka pag ganyan, halimbawa, wala talaga, ilapit niya sa City Hall. Ano nga, sabi niya. Sila ang Gagawin talaga namin bukod, bukod yung bigay na yon. Kaya nga, binawal nila yung sugal dahil ganun nga ang sistema. Oo. Kaya nga sa, mamaya, sabi mo sa misis na kung yun lang ang makukuha mo sa
tulong ng Mayo, hindi kasi yung kapatid. Hindi, kay senador talagang dili yan. Kasi Kaya nga. dadaan pa yun sa auditing. Oo, ngayon, lumapit ka ron, tanong mo kung saan pwedeng humingi ng tulong sa munisipyo. Eh, wala na rin nun, ayaw nila ng sugal. Paano tayo nito? Katulad niya sa... Di ganun nga, ano mo yan doon kasi silang bahala doon. Kaya nga eh. Wala niyan, ayaw nila na magpasugal dahil din lang. Matira na sa chiki dyan. Saan galing? Is. Yung Dumating na chiki na, bago siya namatay, nag-chiki na siyang hawak eh. Okay, inanap ka na namatay siya. Ah? Plano namatay na siya, nakita ng ano, Kailan dumating? boy pa siya eh, chiki. Kailan dumating yan? 2.5, ano yan, boy pa siya. December 8, Nung last year? hindi itong makukuha yung cake niya. Kailan dumating yan? Wala, ngawa. Yung ano, November 11. Bakit biglang dumating? Oo nga, Yun nga eh. maagap binigay. Okay. Mabuti, inaagap. Sinong nagbigay? SS? Oo, Pinatid bumalik ng- sa kanya. Sabi, Ah, yan siguro yung ano. Yan siguro yung pamasko. Bonus. Kaya nga, nakalagay pa doon, bonus. Wala. Bonus. 13 months nakalagay eh. Bonus. Maagap mo, ano sa kanya. December pa makukuha, December 8, mapalitan. December at papalitan. Oo. Sa ano yun? Land bank yun. Oo. Ay, paano ba pirma? Wala siya. Wala na siya. Dalhin mo yung death certificate. Oo. Ang magpipirma niya, kaming mga anak. Nung pagdating kamot, namatay na yung tao. Oo. Ano yan, pipirma kami, yung kapatid. Kaya pati yung death certificate, Oo. dalhin Hindi nyo. mapalitan pag wala kami. Ha? Hindi mapalitan niya pag wala kami magkapatid. Kahit nga nandyan kayo, kailangan nandyan pa rin yung death certificate. Oo, di pwede mo ano yan. Pakita doon na Kasi patay titingnan niyan kung kailan kung kailan namatay kasi baka inisip nila kaya walang dumating, hindi inayos, baka inisip nila patay na. Kaya titingnan ngayon yung death certificate niyan. Oo. Nandiyan naman eh. Kaya magpalit ka niyan, kailangan kami titira kapatid yan. Oo. Yung naman yung isa. Dalawa lang naman kayo, di ba? Oo, kami na lang dalawa. Kasi yung mga anak nito, sabi na yung pero dalawa na lang po. Mamo. Kaya ang problema, baka hanapin pa yung ano. Kasi nakadeclare din yun, di ba? Yung. Yung kapatid yun, dalawa din. Wala na yun. Wala na. Wala na yan, din ano. Kami na lang yan. Maganda. Tunay, ano daw yan, tunay na kapatid. Hindi pa pumunta. Yung kapatid yung dalawa. Hindi Hindi ba? ako pupunta rito. Hindi Alam na pupunta ba? yun. Alam na. Alam na yan. Tinanong namin. Anong sabi? May mga Ulit pasok. siya, pati sa akin. May pasok kasi yan. Ginagano. Nag-aaral pa yung bunso. Nandiyan na sila, apat eh. Apat na sila dyan? Oo, apat na sila dyan sa ano. Sa Madrid. Yung ano na yung bunso ng lalaki. Yung na natira doon. Sa mama, binubugbog daw. Na kinuha nila. Binubugbog yung asawa. Yung panganay may trabaho na. Oo. Sa DSWD. Yung pangalan, may trabaho, na pinakita sa trabaho niya. O DSWD pala, dapat pinakulong niya na nanay niya. Kaya nga. Minor de edad yun eh. Oo. Pag ginasuhan mo kasi yan sa DSWD, kahit bumak out ka, DSWD ang magtutuloy nun. Katulad kay Eric, di ba? Oo. Kaya nakulong si Eric. Yung anak ni Isko. Anak. Diyan o. Isko. Di nyo alam? Sa kulungan. Oo. Di ba si Nicole? Nicole. Si Tisay. Anak nino. Anak ni pinsan din niya. Di Patay. ba yung Tisay dyan? Ay, oo. Oo. Bakit binulis siya? Parang ano yata. Siyempre, magpipinsan nga, magkakalapit. Parang gano'n ang lumalabas. Act of lasciviousness. Di hanggang ngayon nasa kulungan pa. Oo. Wala nang laya yan. Hindi. Palaya na daw. Palaya na rin. Si Eric nakalaya na. Labas na. Nakalabas na. Tumaba nga siya. Nasaan na ngayon? Saan nakatira? Diyan, kila Dudoy. Nandiyan si Eric, nandiyan na. Tagal na Eric. Nagpalipat siya sa Iwahig eh. Doon daw maganda. Nagpapadala pa nga ng pira kay Dudoy. Nakakulong yun. May trabaho doon eh, construction eh. Kaysa dyan sa
Diyan daw sa Muntinlupa. Makipag na sa loob pa lang. Hindi, makipagsuntukan lang siya, magkapira lang. Magkano lang, makipagsuntukan ka, bayad 30 pesos. Pangina. Ayun. Kaya nga, ganda ng ano niya doon sa Iwahig. Kaso lang doon, mayroon pa rin daw ano, pag hindi pa rin magandang ano, bubugbog ka pa rin. Ako. Kasi, siyempre, paikot doon, mga gwardiyan. Mga Ikot yan. Oo. Oh. Ang kinaganda lang doon, pag sunod-sunuran ka, buhay ka doon. Kahit tumaba siya eh. Paglabas niya, ang taba, parang Hindi hindi nga. yung pinsan ni Daber na hindi siya nang rep. Ang nang rep yung barkada niya. Kasi siya ang kilala ng babae. Yung nagdinimanda na rep. Kaya nirep talaga ng mga barkada niya. Ayun ang rep, wala na. Kung bumatse, Hindi, ano yun? siya hinuli. Oh. Ano Ngayon, yun? Kasabot. magkakalala lang siya kung mahuli yung dalawa. Ay nagtago na yung dalawa. Hindi po pwedeng ganun. Kung nasentensyahan siya, halimbawa 10 years yun. Hanggang ngayon, wala. Ang laki na ng ginastos ng tsuhin ni Daper. Pambibig, may bigay na nga yung motor. Tinanggap ng babae. Magulang. Binigyan na ng 100. Hindi pa rin pala inatras. Kaya walang pirmahan sa harap ng abogado eh. Bubo naman yung nagbigay. Tanga nga yung tsuhin ni Mrs. Sabi ko pang, ba't kayo nagbibigay nang hindi ka harap ng abogado? Pagka ganyan di abutan, pagkaliwaan ka ako, harap niyo ka po abogado, magpirmahan kayo. Paglaya yan, dahil i-atras niya demande. Pag ganyan kasi na ano, DSWD ang ano, huwag ka nang makipag-ariglo. Hindi hindi naman minor de edad ng babae. Kasi ang ano, Kaya lang, ang kalaban ng tanga lang yung angka ni Mrs. Pumapayag na hiliat sila ng pera at saka yung motor. Kaya sabi, ano daw eh, sige. Sabi niya, bigyan niyo na lang kami ng cash. Para kasi namin tumanda. yung kaso nga ni Eric, di ba? Nagpa-ariglo na yung nanay. Kasi nga, ano nga ni Eric yun? Naka ba ni Eric yung bata? Parang gano'n na. Kasi may asawa yung babae. Totoo talagang may asawa. Pero yung asawa nung kabit din. Ngayon, nakilala si Eric, kinabit din. Ngayon, palibasa, si Eric, mabait si Eric. Malapit sa kanya yung bata kasi tuwing hapon, bibigyan niya ng ano eh. Bibigyan niya yung bata ng ano eh. Pinapakain niya. Wala na. Pinapakain niya yung bata. Oo. Ngayon, nahuli ngayon nung lalaki, si Eric na nandoon. Tapos, sakto, nagpapamasahe si Eric doon sa bata. Pero nakatalikod. Nagpapamasahe sa likod eh. Kasi nga tuwing hapon, ganun nga niya, binibigyan niya ng pira yung bata. Iyon ang ginamit ngayon ng lalaki doon pagsumbong sa DSWD. Oo. Nandiyan pa yung lalaki ngayon. Wala na, iniwanan ng babae. Kasi nga, nakipag-ariglo na nga yung babae. Okay na. Ang ginawa, dahil nakipag-ariglo na nga, lumayo lang kayo dito. Lumipat sila ng Di Castro. Yung babae. Oo. Ngayon, kaya iniwanan yung lalaki, ang ginawa ng lalaki, pinalo up ngayon sa DSWD. Sabi ng DSWD, huwag nyo nang problemahin kasi kami na ang bahala dyan. Yan, tuloy ang kaso. Kaya hinuli si Rick noon. Oo. Kailan taon siya? 14? Tagal din. 14? Kaya dito pa kami, nakulong na si... Dito pa kayo eh. Kailan taon na kayo doon sa disiplina? 8? Hindi, nasa 12 pala. 12 hanggang 14. Oo. Hindi ba? Tagal. Sa kawalang hiya ng minsan talaga ang batas natin butas-butas eh. Oo, bulag. Sa amin lang. Sipin mo binugbog yung binatilyo. Kita mo kawawa yung tao, wala namang Muntik na mamatay, hindi na makahinga. Ang bumugbog anak ng tanod. Nagpabarangay ngayon yung kapatid. Pero yung bata ayaw padalhin sa ospital. Kasi tanod yung tatay, Oo. pinigilan. Sabi ko, ba't di pa ako deliver yan?
halos di nakakumakahinga. Mamamatay yung bata na yan. Binatilyo doon. Nagreklamo yung kapatid. Agoy, ang putang na. Binaliktad patuloy. Sila patuloy ngayon na reklamo. Pati yung testigo, dinimanda rin ng asawa ng tanod. Yung papaharap namin sa bahay. Eh, pakialamera daw. Asan ni kay Evidencia mo? Kababayan ay dating kapitbahay din nila sa Malanday yung may-ari ng CCTV sa taas. Hindi binigay sa kanya yung CCTV. Doon sa batang nabugbog ng kapatid. Nagreklamo. Kaya wala silang habol. Hindi, dinala sa hospital yung nabugbog eh. So, maga ito. Maga ito. DSWD yun. Wala. Sinong nagbugbog yung tanod? Anak ng tanod. Tapos pinagkaila pa ng tatay na at saka ng nanay. Bakit daw anak kong dinidiin nyo eh, hindi naman daw yun ang nanakit. Ang nanakit daw yung dalawa. Yung kapitbahay din nila sa Malanday. Yun ang naipit. Ngayon na nakipag-areglo. Eh, hindi nga dinala. Eh, kaya paano, natauhan doon sa ambulansya yung bata. Kinakain. Si kaso, nilagyan ng yelo yung mukha. Eh, nagdemanda. Ang anak ng tanod, ang makukulong sana. Ang problema, hinahanapan sila ng ebidensya na katunayan na yung anak nila ng bugbog. Oo. Eh sa barangay ka, pagka barangay ka at saka kalikit sa barangay, talagang Walang blatter. mawawalan yung blatter eh. Hindi, talagang hindi nila binablatter. O hindi talaga. Wala nga eh. Hinanapan niya ng record, naghanap yung record yung kapatid eh. Sabi naman nung nabugbog at saka yung testigo, nung kaibigan nung nabugbog, may blatter daw doon. Saka isa pang nakita ko pang kapalpakan ng Batas sa Hindi, sa barangay. Sa barangay niya. Halimbawa, tayo nandito sa kabilang barangay. Punta ka doon sa kabilang barangay, hindi ka pwedeng mag-complain doon. Hindi, bawal. Kasi, di ba yung anak ko, sinugo dito nung Sige. nung magulang ng mga barkada niya rin. Alas 12 ng gabi. Bakit? Sa comment nga sa Facebook, sabi ko, walang hiya kayo. Pupunta-punta kayong alas 12 ng madaling araw. Pero kinuno. Oo, sila nga magbabarkada. Silang pamilya kasi nag-away-away. Oh. Ngayon yung away nila, dinala nila ngayon sa social media. Silang pamilya ha. Ngayon ito naman anak ko kasi barkada niya yung anak, parang sa tingin niya naaapi. Oh. Nag-comment din siya doon. Pinag-initan ngayon, sinugod kami dito alas 12 ng madaling araw. Tanginang yan. Taga saan daw yun? Taga dyan din, sa Bagbagin. Ngayon ang nangyari, punta ako sa Bagbagin. Kasi, ko sila ng kasuhan ko sila eh. Oo. Putang ina, hindi pala ako pwede Reklamo. reklamo doon. Inangayop yan. Kailangan kukunin ko yung barangay dito, dadalhin ko rin doon. Oo. Anong klase yan? Ay, anong alam ng barangay? Siyempre, taga rito yung ikukumpling ko sa inyo eh. Kaya nga. Tapos, dito naman sa atin, hindi ko rin pwedeng maikumpling kasi hindi taga rito. Sabi ko, paano ngayon uusad yung kaso niyan kung barangay sa barangay mag-uusap? Hindi nila alam kung anong pangyayari. Kaya nga. Parang naitsapera ka na nagreklamo. Kasi kung sasabihin sa kabila na, ba't dito ka magkukumplain, magreklamo, hindi ka pala taga rito. Doon ka magreklamo sa inyo. Pagdating naman dito, sasabihin naman, nireklamo tong taong to, hindi man pala taga rito. Sa amin, iba. Ang ano kasi doon, lalabas yun. Alam mo naman ang pag mga nasa gobyerno Oo. kadalasan yan, magkakakilala yan. Oo. Paano kung wala kang kakilala? Kakilala. Tapos yun may kakilala. Oo. Sabihin na pare, hayaan mo na yan. Yan. Ko na yan. Yan ang naiisip ko na talagang Pangit na batas. walang paano ka doon. Kaya kawawa talaga yung Kaya ang nangyayari talaga dito sa atin, palakasan system. Palakasan nga. Palakasan. Tulad niya. Sa amin. Kaya sabi ko nga kila Kapitanon. Sabi ko, pare, paano na lang yung walang kakilala? Ako walang problema sa akin kasi ikaw ba hihindian mo ako?
Di ba? Paano naman yung walang ano, Walang kakilala. walang kakilala? Di kawawa. Ngumiti na lang. Napangiti na lang sa akin yung... Eh, sabi ko, kawawa talaga. Eh, kung doon malakas din. Hindi, pag-usapin nyo na lang. Kumaga, ano lang yun eh. Kunting ano lang yan. Oo. Pero yung ano mo, pag-usapan nyo Eh, sa akin, walang problema yun eh. Eh, yung mga kapitbahay, ay, nagsigawan nga sila doon. Kaya kinalampag yung ano ko doon eh. Oo, Pangina, paspassing sila. alas 12 ng madaling araw. Passing yun. Sabi ko nga, eh, ginulat ko eh. Di ba ano, eh, sakto nakalive ako. Nilatag ko yung ano, sabi ko, hindi mo ba nakikita? Ayan oh, ang negosyo ko yan, ang business permit ko oh. Kung singiling kita, kaya mo magbayad. Alam ko naman na hindi mo kaya eh. Oh. Pero ang ginagawa nyo, panggugulo. Kaya gano'n na talaga yun. Panggulo. Ang gulo eh. Kung i-demand na kita, sigurado makikipag-ariglo ka eh. Oh. Tapos ang kalalabasan, magmamakaawa ka. Kasi hindi mo kayang magbigay. Sabi ko, hindi nyo ginagawa. Gumagawa kayo ng aksyon na hindi nyo pinag-iisipan. Sabi ko, nananahimik kami alas 12. Buti kung ako lang naistorbo, ang dami kong kapitbahay. Eh, naglabasan sila dyan. Eh, sigaw ba naman ang sigaw? Bago na lang mo pala yun. Walang niya ka rin eh. Pinatawag ko dyan pinatawag ko dyan. Ay, sila pang matapang. Sabi ko, walang problema. Kung gusto mong magdemanda, di magdemanda ako. Ano mo, ikalso mo yung ano, charger. Pag mumilaw na yan, tama na. Kaya mo na. Huwag mo nang galawin. Kaya nga sa amin. Ang tanong, pag nagdemanda ako, may pambayad ka? Ay sigurado, talo ka eh. Ang dami kong testigo. Eh ngayon, kailangan pala ngayon pag nagreklamo ka o may gumawa sa'yo ng gulo, video agad eh. Mabilis ang kaso eh. Pero pag salita lang, natestigo ka, wala. Kung sa barangay sa amin, nagreklamo, salita lang daw yung Di, reklamo. palakasan kasi. Palakasan eh. Pag palakasan, wala talaga. Walang mangyayari. Yan ang kadalasan na ano natin. Pag hindi tayo naging maingat. Pera. May pera ka dyan ha. Hindi mo. Wala na nga, piso na nga lang to. Wala nang pera. Pag hindi ka naging maingat, wala. Ikaw din ang gumagawa ng problema mo. Kaya ka doon sa amin, puta ka na pa. Nagkakagulo sa mga bata. Dami naman kasing ano din. Iba-ibang squatter pinanggalingan. Tulad niyan. Sabi ko sa kanila, pagka kayo may sabit sa labas, bahala kayo sa buhay niyo, mga perang kayo. Dahil pagka kami sumali dyan, dulo ang abutin. Tulad nung ito, nasa circle, sa harap, sa gitna, lalaro. Ay, binubuli to. Ito, si Raulo yan. Binubuli, tinatakot ng mga bata. Malaki. Matangkad kay Kinkin. Hinamon na suntukan maliit. Pero, ano rin, si Raulo din yung bata na yun. Anak pala ng teacher. Ang sabi ni Chokoy, ayoko. Eh, takot kay dalawa eh. Siyempre. Binuli ng binuli. Nabuisit to ka na. Binaba, di sinuntok. Black eye to. Sarado yung mata. Nagreklamo yung nanay. Sabi ko sige, kung nandyan na yan, wala na tayong magagawa. Ang alamin na lang natin kung bakit ako nagkasakitan. Yan dapat. So, pinatawag ko yung isa na bata na malaki, na nanudyok na magkamo ng suntukan. Sabi ko, Chokoy, halika, tinan mo yung ginawa mo. Hindi ka naawa sa bata, sabi niya. Pero matanda yung bata na yun, matanda sa kanya. Maliit lang. Sabi ko, anong ginawa mo dyan? Tinan mo nga nangyari sa bata. Hindi naman pa ako nanguna eh. O sino nanguna? Ba't mo sinuntok? Yun, yung kasama niya, yun o. Hinahamon ako suntukan, sabi ko ayoko eh. Tapos ito, nanguna pa sa akin. Hinahampas ako, inaksyon na ako hampasin. Sabi ko sa kanila, ayoko eh.
Tapos sinamon ako, tinulog ako, di sinuntok ko na siya, eh, sila nangunguna eh. Eh, narinig ng nanay. Alam niya pala, yung bata na yun, makulit talaga. Salbahe talaga yun. Kahit na nanay, nagsabi, Oo. yan, ang kakulitan mo, ano ha? Di, may nakabangga, may nakatapat ka rin. Ha? Ikaw pala may kasalanan? Sabi ko, ma'am, paano ho yan? Eh, dali na lang ho natin sa barangay. Wag na ho, kuya. Anak ko pala may kasalanan. Sabi ko, ma'am, pasensya na ho talaga kayo. Yun lang ang masasabi ko sa inyo. Kasi bata yan eh. Bukas lang. Tsaka mayroon naman tayong antibody. Oo. Sabi ko, bukas lang ka ako, bati na yan eh. Kaya lang, kawawa ka ako yung anak mo. Pasensya na ho talaga eh. Anong gagawin ko? Sabi ko, sige ho kuya, hindi umuwi. Namumula na ito eh, takot sa akyat sa taas talang, akyat sa taas eh. Sabay ko ng kumot, isapin eh. Siya pala binuli. Tulad nung nakaranling ko lang, binubuli siya ng dalawang bata. Inaksyon-aksyonan yung binigay ni Patrick ng mga laruan na, paano ba, timpong ba yung raketa? Oo. Inaksyon-aksyonan, birahin nga niya sa dibdib. Hindi na nambubuli. Madalas kasi bulihin to eh. Maliit kasi. Maliit eh. Ang akala. Sino ito? Mga Amerikano. Mga naka-Amerikano. Ang akala siguro. Ha? Lucia. Sinundo yung anak ni Nor. Oo, yun. Uy, Ang alas akala 10. siguro nila si Chokoy, mabubuli nila. Alas 10 na. Magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat. Meron na tayong activity.